Kwentong Pinoy. Ang buhay sa bukid. Maagang nagising si Bebitot habang sumisikat ang araw sa bintana. Ngayong araw ay isang espesyal na araw, pupunta siya sa bukid. Masiglang inayos niya ang kanyang bag na may lamang saging, tubig at sombrero. Handa na siyang pumunta sa bukid para sa isang araw ng pakikipaglaro at pakikipagsapalaran. Masaya siyang naglakad papunta sa terminal kasama ang kanyang mga magulang. Sasakay na siya sa bus papuntang bukid. Masayang-masaya si Bebitot habang nakaupo sa bus. Sumilip siya sa bintana at nakita ang malalawak na palayan at mga bundok sa malayo. Huminga siya ng malalim at naamoy ang sariwang hangin. Ang ganda dito, sabi niya habang nakangiti. Pagdating niya sa bukid, agad siyang sinalubong ni Lolo at ng mga bata. "Halika, apo. Matagal kitang hinintay," masaya na sabi ni Lolo at mahigpit na niyakap ang kanyang apo. Agad siyang nag-ayos ng kanyang mga gamit sa kubo ng lolo niya. Masigla ang puso niya dahil alam niyang tutulong siya sa mga gawain sa bukid. Tuwang-tuwa siya habang pinagmamasdan ang mga manok at sisiw na kumakain sa damuhan. "Kamusta ka, munting sisiw?" sabi niya habang marahang hinahaplos ito. Bitbit ang palanggana ng pagkain, masaya siyang lumapit sa kulungan. "Halina kayo, mga biik. Kain na," masiglang sigaw niya. Sa tabi ng ilog, masayang pinakain niya ang mga bebe. Masiglang lumangoy ang mga ito palapit at sabay-sabay silang kumain. Masaya siyang naglakad kasama ang mga kambing sa palibot ng bukid. Napuno ng halakhakan ng hangin at si Bebitot ay natuwang natutong mag-alaga ng hayop. Nasiyahan siya habang pinapakain ng sariwang damo ang mga baka. Nagalak siya sa bagong karanasan kasama ang mga hayop ni Lolo. Siya ay sumakay sa kalabaw na alaga ng kanyang lolo. Magiliw silang naglalakad sa palayan habang ang araw ay sumisilip sa kabundukan. Masiglang dinilig ni Bebitot ang mga tanim ni Lolo sa bukid. Alam niya na kapag inalagaan ang mga pananim, ito ay magbibigay ng masaganang ani. Nakangiting inani niya ang mga talong at okra para sa kanilang pananghalian. Tuwang-tuwa siyang makatulong sa paghahanda ng masustansyang pagkain. Naupo siya sa ilalim ng puno habang nag-aantay ng kanilang pananghalian. Masaya silang nagsalo-salo sa tanghalian. Habang sila'y kumakain sa ilalim ng puno, ramdam ang init ng araw at pagmamahalan ng pamilya. Pagkatapos niyang kumain, naupo si Bebitot sa ilalim ng puno. Napangiti siya at sabay sabing, "Ang sarap ng hangin dito sa bukid." Isang simpleng sandali ng kapayapaan at kaligayahan sa gitna ng kalikasan. Masaya silang naglaro sa bukid kasama ang mga bagong kaibigan niya. Ito ang araw na puno ng galak, pagkakaibigan at halakhak. Masarap magtampisaw sa malamig na tubig ng ilog kasama ang mga kaibigan at mga bebe. Matapos makipaghabulan at maglaro sa ilog, masayang nagpaalam na si Bebitot sa mga kaibigan para umuwi sa kubo ni Lolo. Mabilis na nag-ayos at naglinis ng kanyang sarili si Bebitot. Nag-aantay na ang lolo niya para makipagkwentuhan sa kanya. Pagkatapos ng masayang araw sa bukid, umupo si Bebitot at si Lolo sa labas ng kubo. Tahimik ang paligid habang pinapanood nila ang mabagal na paglubog ng araw. Niyakap niya ng mahigpit ang kanyang lolo at buong pusong nagsabing, "Mahal na mahal kita, Lolo." Tunay nga na ang pagmamahal ng pamilya ang pinakamahalagang yaman.
Hanggang sa muli. Paalam.